What's up mga pare ko? Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw may bibilin tayo. Try din natin pumunta ng Save More ngayon. Hanap tayo ng aircon kung may available doon. Kasi nung nakaraan, galing ako ng Pure Gold. Walang mga available. Out of stock. Try natin sa Save More. Kasi napakainit guys ngayon, sobra. Sa totoo lang. Kahit nasa bahay lang, mas mainit pa talaga sa bahay. Kahit yung buga ng electric fan, napakalakas ng init. Kaya kailangan nating magka-aircon. Kahit yung ano lang, 8,000, may pang isang kwarto lang naman kasi yung lalagyan ko. Maliit lang naman yung kwarto. 0.6 horsepower, mga ganun, siguro okay na yun. Dito tayo sa Almar. Konti lang yung tao. Sana wala masyadong tao dun sa Save More. Haba ng pila sa Cebuano. Bali dito lang tayo mga pare ko Sana walang masyadong pila. So pauwi na tayo. Nakakita ako ng aircon. May stock sila doon. Kaso malaki. Hindi ko sure kung kakasya doon sa butas ng kwarto namin. Kasi meron ng dedicated na butas doon para sa aircon. Ang kaso lang, hindi ko alam kung kakasya doon sa butas. Kaya bumili muna ako ng metro. Sinukat ko yung dimension nung aircon. So kung suwak, go tayo. Kasi sobrang init talaga. Hindi kaya, promise. Kanina pinabura ng security guard pala yung video natin sa loob ng Save More. Bawal daw pala mag video dun. Kaya yung na-vlog ko kanina dun sa loob ng Save More binura natin. Nanghingi na lang din ako ng pasensya kasi hindi ko rin alam talaga. Alright. So check natin kung kakasya yung aircon. Yun mga pare ko, bali papunta ulit na tayo sa may Save More. Bali nasukat ko naman yung aircon. Kasya yung lapad yung taas medyo alanganin ako kasi ang sukat ko yung height 14 dun yung sa aircon. Dito walang 14 yung taas Siguro baka ang gagawin na lang natin dun tatabasan na lang natin yung yung semento. Nang ganun yung gagawin. Konting-konti lang naman yun.
Sana wag na ma-extend pa yung community quarantine natin kasi sobrang ang daming kawawa ang mga Pilipino eh. Buti ako kahit papaano may sweldo. Eh paano yung iba, 'di ba? Yung walang income. Asa lang sa gobyerno tapos hindi naman din nasusuportahan talaga yung needs nila. 'Di ba? Problema talaga. May magkaangkas oh. Hindi ko alam kung bawal ba talaga yung magkaangkas o hindi. Ayun mga pare ko, bali nakabili na tayo ng aircon. Kanina habang nag-vlog ako sa loob ng Save More, binawalan ako ng guard, so pinabura sa akin. Kaya yung vlog natin dun sa loob hindi ko na record. Actually na record ko kasi wala tayong footage. So eto na yung nabili nating aircon. Ito. Ayan. So bumili na rin ako ng pabango sa aircon para magmukhang maganda. So bali ngayon guys, naka-work from home ako. Ayan. So ito yung PC ko sa office. Tapos ito yung PC ko dito sa bahay. Nabili ko pala yung aircon nasa 12,500. 1 horsepower to kasi wala akong nabiling 0.6 horsepower. Wala akong stock. Yung display lang pero wala silang stock. So 12,500. No choice ako kasi summer ngayon, sobrang init dito sa bahay namin. Tapos nasa taas pa kami, up and down kasi, so nasa taas kami. And dito yung mga PC ko, kaya kailangan ko work from home din kasi siyempre maghapon yun. So di mo na ako dito makakatagal dito sa kwarto na to pag walang aircon kasi naka-electric pan ako dati. Sobrang init talaga kasi yung singaw eh. So guys, thank you ulit sa pagsama sa akin ngayong araw. Sana po mag-subscribe kayo sa mga bago pa lang po dito sa channel ko. And sa mga next video, marami pa tayong mga pupuntahan, marami pa tayong mga tutorial na ipapakita sa inyo, marami pa tayong motor na re-reviewin. So again guys, thank you for watching. Stay safe, stay home. Have a nice day. Bye-bye!